Hello guys, magandang buhay sa ating lahat at welcome back to my channel. So ngayon guys ay ituturo ko sa inyo ngayon kung paano ikabit yung Universal DVD power board or power supply. So ang kagandahan nito guys na mapalit ng bagong power supply, kasi wala ka nang problemahin, puro bago yung parts, maliban lang kung may factory defect. Pero most of mga 80% or 90% okay yung power supply, so walang problema kung palitan natin ng bago. So ngayon guys, may papalitan tayo. Subukan muna natin i-on. Tingnan natin kung anong problema nito. Para malaman natin kung kailangan pa talagang palitan ng power supply. At malalaman natin kung anong problema ng power supply nito. So ngayon guys, naka-turn on na ito. So subukan natin i-voltage check. So ikabit natin yung ground. Tapos check natin yung 12 volts. So nakikita rin nyo dyan sa tester. So nakikita nyo na yung voltahe ay on and off lang. So hindi siya stable. Check natin yung negative volts. Yan, palit natin sa ground yung positive. Lagyan natin. Tapos tutok natin yung ating negative probe sa... So ganun pa rin guys, oh. Ano pa rin siya. On and off pa rin siya. So ngayon guys, papalitan natin to para hindi tayo mahirapan. Total, hindi man din kamahalan yung buong power supply na to. Kaysa magpalit pa tayo ng IC niyan, baka magkamali, puputok na naman. Kasi kadalasan yan, yung chopper niyan minsan, pag magkalamat na, nasisira talaga yung IC natin. Yung feedback. So ngayon guys, pinost ko yun kanina, tapos tinanggal ko na lang yung screw niya. So ayan na. So tingnan na lang natin yung mga pin-assignment ng kanyang cable. So ito guys, nakikita ko dito is hindi naman, bali dalawa lang ang iibahin natin dito. So bali yung sa gilid niya is pinaka-ground. Bali yung dito sa luma, 6 pins. At saka sa bago, 7. Yung nasa right side niya ay ground sa bago. So hindi na natin yan gagamitin. Tuloy na tayo dyan sa pangalawa niya, galing sa sa left, sa right side. So yan. So tingnan muna natin kung anong magandang diskarte dito, kung na medyo madaling gawin at medyo presentable din. Mas madali kasi pagpalit na lang guys. Kasi yung mga time na nag-re-repair ako ng ganito, minsan magka-back job. Minsan may successful, minsan back job.
So, kadalasan talaga, masasayang yung wiper mo kasi hindi mo minsan malalaman na meron na palang leaking or yung chopper mo. Kasi nung may isang beses na nagpalit ako nito, gumagana naman mga almost 1 week din sa may-ari tapos bumigay uli. So, kaya, ngayon, hindi naman mahal yung singil natin. So, naisipan ko, mas mabuting palitan na lang ng buong board para iwas talaga yung kasi pinalitan mo ng bagong IC tapos luma yung nakapalibot niya, yung makasamahan niya. So maaaring may leak na or may mga weak na parts. Ayan. So hindi na siya makasurvive pag ibabad na sa panonood. So yun guys, ito kaunting ano na lang to, conversion na lang to. Bali ang ililipat natin dyan is yung ground at saka negative 12 lang. Yan. Swapping na lang natin yan. Tapos bali ito, tinanggal ko ganina, nakaharap yan. Tapos binaliktad ko na lang. Para yung connector natin, pwede nating may pasok na may connector. So napakasimple lang talaga to guys. Kahit naman na medyo halos mawawala na sa ano yung DVD natin, meron pa rin tumatangkilik nito. Kasi minsan yung walang mga internet connection, doon na lang sila mag ano sa mga tape. Video okay. Ayun. So, chinek ko lang uli guys kung tama yung connection niya. So, madali lang talaga guys kasi may mga label na to kung saan naka-assign yung mga voltahe niya. So, yan, gayahin na lang natin. Tapos, kung maaaring ipalit, ayan, ipalit natin. So, yung ano na lang, yung wire na lang yung ikakat natin tapos ipapalit. Ayan, i-tape muna natin. So, gamit ko na lang yung masking tape guys. So, hindi naman malakas yung ano nito. Malaki yung voltahe. So, kaya naman i-handle ng isang masking tape. Kasi madali lang kasi natin pa pulupot yung masking tape. So, secure muna natin yung mga open line, open na connection. So, napakasimple lang ito guys. So, pwede nyo gayahin. At saka ito, nabibili ko lang to sa, sa Shopee. So, yung brand nito is, hindi ko masyadong, paano i-pronounce to? Sower ba ito? S-U-O-E-R. So, ito din yung universal remote control na sa mga, ganito din yung brand. Yung remote control sa mga LED, TV, LCD. So, ganito yung brand yung ginagamit ko minsan. Nakakabili din ako ng ganitong brand. So, mayroon din pala siya sa Universal DVD Power Supply. So, ito guys na okay na yung linya niya. So, salpak na natin. Tapos, ilagay natin dito. So, yung position niya is hanapan lang natin. So, itong sa terminal naman ng AC. So, walang problema kahit magkapalit yan. Kahit na yung AC cord mo magkabaliktad, walang problema. Pero sa akin lang is, yung may bandang fuse, doon ko nilagay sa may AC cord. Tapos yung sa switch, doon sa kabila. So, pero kahit magkabaliktad guys,
Yan, ulitin ko lang sa inyo. Palit-ulit na. So, ayan, walang problema yan. So, walang shorted na mangyayari dyan. So, ang gamit dito guys ay hindi na siya yung Viper 22. Ang gamit na dito is transistor. Transistorized na to. Yung bagong power supply. Power board. Bali ito guys, pwede din pampalit to para doon sa mga board na may ganito din yung switch mode power supply niya. Yung pang switching niya, pwede din gamitin to. So, conversion na lang din. Kasi ako, nakagamit na din ako ng DVD power supply na pinalit ko doon sa isang power supply ng yung sa video ko. So, tingnan nyo na lang ulit doon. Meron akong nagawa doon na ginamitan ko ng DVD power supply yung ano niya, yung switching niya. So check muna natin yung voltahe guys kung tama ba yung mga ano niya, output niya, kasi baka magkamali tayo or may mga factory defect. So, mahirap na masira pa yung ano natin, mainboard. So, ayan, chinek ko. Walang mangyayaring shorted. So, madali lang tong gawin, guys. At saka, hindi na masakit sa ulo. Maliban lang kung may factory defect ito na habang ginagamit ay may masisira na isang component dito. Pero subukan ko pa rin. Antay ko pa rin yung feedback ng customer nito kasi first time ko palang nakakabit ng ganito. Kasi minsan pag loaded yung trabaho natin, maka-less ng time. So, instead na magpalikot ka, hanapin mo yung shorted nito, so sayang yung oras. So, palit na lang agad ng buong board. Diba? Mas practical tayo kasi yung oras natin din minsan medyo naiipit tayo sa oras kasi may mga hard trouble din tayong ginagawa. So, siyempre, unahin natin yung mas madaling gawin para at least may mga accomplishment naman tayo at hindi matingga yung oras natin na wala tayong kita. Diba guys? So, ayan guys, stable na. Kompleto na yung mga voltahe. May positive 5 volts. May negative 12 volts. May positive 12 volts. So, para doon sa mga newbie na naman, kasi yung tutorial ni Darwin Tech ay isa lamang basic po. So, ito ay malamang nakapagbigay ito ng idea sa inyo. Na mapupulutan nyo ng bagong aral. So yung DVD universal DVD power supply board, lawakan mo lang yung ano mo nito guys, marami talagang gamit pa to. Hindi lang para dito to sa DVD, marami pa to. Depende na lang sa isang technician kung paano pa niya palawakin yung idea about sa mga pwedeng paggamitan nito. So ayan guys, okay na siya.
So, shoutout pala sa inyo lahat. Yung last video ko na nanonood. Salamat po sa inyo. So, ilagay ko na lang dito sa... Yan, tingnan nyo na lang dyan. Shoutout ko yan lahat. At salamat muli sa pagbisita sa aking channel, mga bagong kaibigan. At saka God bless po sa ating lahat. Mabuhay po tayong lahat.